Yung pawikan mga kasinag, ang laki oh. Ayan mga kasinag, nakita nyo naman. Update ko kay Bagwis. Ayan oh. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. Ako talaga mga kasinag, kagigising lang. Nagpunta kasi yung mga bata dito sa dito sa may baybayon. Tapos nasabi sa akin ng mga bata, may patay na pawikan. Awa man mga kasinag, may nadagsa dito. Palibas at malakas ang ang dagat mga kasinag, agawa ng bagyo. May namatay na pawikan dito. Andito oh, ayan oh. Awa man mga kasinag oh. Ang laki na pati oh. Siguro sa lakas ng ng bugso ng dagat, ng alon. Patay na. Awa man mga kasinag. Ang laki pa naman oh. Oh, may tama. Ayan oh. Basag oh. Yan mga kasinag oh, may tama siya oh. Basag yung kanyang shell. Oh. Tumama siguro sa bato ito. Sayang, ang laki pa naman oh. Ganito pala yung shell nila oh. May mga nakadikit na Ito yung pawikan mga kasinag oh. Ang laki oh. Ayan oh. Sayang, namatay lang. Ang gawin natin dito mga kasinag, ibaon na lang natin. Living na lang natin. Meron pa kayo nakita sa Rawis? Sino nagsabi? Meron pa doon? Ika po. Sino nagsabi sa'yo? Sa ate Ika po. Meron pa daw doon? Nagkakaringin daw. Tingnan daw natin mga kasinag doon sa may Rawis. Sabi ng mga bata, meron pa daw doon. Tingnan natin, iwan muna natin ito dito. Balikan na lang natin. Ayan mga kasama ko, mga chikiting. Ayan mga kasinag, pupunta tayo sa Rawis. Titingnan natin. Awa man pawikan na yun. Sayang. Hindi man natin may survive yung mga kasinag. Gagawa ng patay na. Hindi man tayo marunong bumuhay ng patay. Nak, dyan na lang kayo. Ako lang pupunta para hindi na kayo mapagod. Ganito talaga dito mga kasinag pag pag may sama ng panahon, pag malakas ang dagat. Siguro inabot ng malakas na alon yung pawikan na yun, napadpa dito. Palibasat ang lakas ng mga alon kagabi, gawa ng flow pressure mga kasinag. Si Bagwis nga mga kasinag, hindi ko pero alam kung nasaan. Pero inyo yung mga kasinag, ang lakas pa ng dagat namin ngayon oh. Ayan oh. Diba? Ang lakas pa. Pero habagat na yan mga kasinag. Kagabi siguro mga bantang alas 8, alas 9 yun. Amihan. Habang maghahating gabi na, naghabagat na mga kasinag. Lakas pa naman ang bugso ng hanging habagat. Sarap ng hangin.
Wala ang baga. Hinambugan lang yata tayo ng mga bata. Ganito oh. Lakas. Grabe ang lakas mga kasinag oh. Wala man pawikan. Siguro naghambog lang yung mga bata na yun. Wala naman. Siguro hinambugan lang kami ng mga bata mga kasinag. Wala namang ibang patay na pawikan. Sarap ng hangin mga kasinag. Fresh ko ng hangin. Yun mga kasinag, yung pawikan na yun. Wala naman yatang iba. Ang dami ka ng mga kasamahang mga bata mga kasinag. Ayan oh. Ayan. Umayun pa, may kasunod pa dun oh. Mga kasinag, balik na tayo. Wala naman pala. Nahambugan tayo ng mga bata. Sabi kasi nila mayroon pa daw dito. Wala naman pala. Uwi na tayo mga kasinag. Mga kasinag, ibaon natin yung pawikan. Dito lang sa gilid. Ayan yung pawikan mga kasinag oh. Maghuhukay tayo dito sa gilid. Dito lang sa buhangin mga kasinag. Mahukay tayo ng malalim-lalim dito. At dito lang natin ibaon. Kasi maumaho yan dyan mga kasinag eh. Hukay muna ako ha. Yan, okay na yung mga kasinag. Malalim naman. Kunin na natin ito sa wika na ito. Ibaunan natin, awak man. Ayan mga kasinag oh. Wala natin. Ano yun? Ahas? Titig po.
Ayan mga kasinag, nailibing natin. Kung mapansin nyo, nilagyan ko ng mga basura sa ibabaw para hindi hukay ng aso. Kung sakaling may maamoy sila, hindi makupay. Ayan, tayo na. Diyan ka lang. Naglalaro yung anak ko dyan, bunso. Mga kasinag, hapon na. Si Bagwis Palan, papunta sana ako doon para ilipat yung kalabaw natin. Narinig ko si Bagwis na nagpaparahuni. Dito mga kasinag, may dalawang patong gubat. Andun yung papan siya. Ayan o, ayan o, ayan o mga kasinag o. Ay, tatlo palan. May naiwan pang isa dun May naiwan pang isa dun. May naiwan na isa dun No. Lapitan natin. May isang naiwan. Bagwis! May naiwan na isa. Tingnan natin. Ayan, ay dalawa palan. Ayan o. Ayan na. Apat na peraso pala yun. Patong gubat yan mga kasinag, yung wild duck. Napakatubig ng palaya namin mga kasinag. Kung may daga ako mga kasinag, hindi ko naman mapapakain si Bagwis dito sa palayan. Gawa ng matubig. Ngayon, ang dala ko ngayon mga kasinag, pagkain ni Bagwis ay karning kalabaw. Pakainin natin si Bagwis. Ililipat ko rin naman yung kalabaw doon. Dalhan na natin. Bagwis! Mga kasinag, andyan na si Bagwis, lumapit na. Kanina andun pa yun sa kabilang nara. Ngayon nakita akong papunta dito. Sinalubong na tayo. Ayan o. Bagwis! Bagwis! Gutom na? Gutom na ang baby Bagwis. Opo. Pagkain mo. Opo, gutom na. Gutom na ang baby Bagwis na yan. Opo. Kumusta ka na? Saan ka nagsilong kagabi? Malakas ang hangin kagabi tapos ulan. Gawa ng bagyo. Saan ka nagsilong? Buti naman at safe ka. Very good. Yan mga kasinag, ipatong natin ito dito. Opo. Bagwis. Opo. Ayan na. Ayan na mga kasinag. Pinatong ko dyan. Pakita mo. Opo. Halika na. Kain na. Opo. Ayan mga kasinag, na-update ko naman kay Bagwis. Salamat sa mahal na Panginoon at safe siya. Gawa ng kagabi mga kasinag, napakalakas ang ulan, tapos hangin, gawa ng low pressure. Buti na lang umuwi siya ngayon hapon. Na safe. Sige na. Natatakam ka na dyan sa dela kong pagkain. Kumain ka na. Ilipat ko muna si Magayon mga kasinag, tapos balikan na lang natin si Bagwis. Ilipat ko muna ang talian yun. Ikaw man, kumusta man Magayon? Kumusta man? Prasabid ka. Grabe sa pakasabid. Ay, pambihira ka. Grabe sabidan mga kasinag. Prasabid na. Pambuhol-buhol pa. Ito ang maraming sabid. Anong ginawa ni Magayon dito? Grabing sabid. Mga sinag, tagkalin ko muna ang pakasabid nitong
kalabaw natin. At mailipat na natin. Natangkal ko ng mga kasinag sa pakasabid. Grabing pakaikot-ikot yun. Nahirapan ako. Kaya ngayon ilipat natin siya ng ng talian. Ayan na si Magayon sa likuran ko. Dito na natin siya ilipat. Ano, dito ka lang, ha? Ayos na tali mo para hindi naka Dito ka lang ha, kumain ka lang, kumain dito. Kaya daw aso yan. Ayan mga kasinag, nakita nyo naman si Magayon. Iwan mo natin siya dito. Hayaan na muna natin yan dyan mga kasinag. At hapon na rin lilipat ko pa yung kambing. Tapos update ko kayo kay Bagwis. Tingnan natin mga kasinag kung kumain na. Now po, kumain ka na? Ha? Opo. Oh, nahulog ba ka? Oh, nahulog yung pagkain mo. Ay, busog ka na. Ang bilis mang kumain ni Bagwis mga kasinag. Oh, may natira pa. Yan oh. Oh, yan oh. Oh, kainin mo pa yan ha. Busog na agad mga kasinag oh. Bintog na agad nung kanyang dibdib. Oh, ha? Opo. Ayan mga kasinag, nakita nyo naman. Update ko kayo kay Bagwis. Ayan o. Mamaya, humanap ka naman tutulugan mo ha. Opo. Ano, hanap ka naman tutulugan mo mamaya. Bait pa rin talaga ni Bagwis mga kasinag hanggang ngayon. Kaya nagpapasalamat ako ng marami sa mahal na Panginoon, lalong lalo na sa inyo. Shout out pala kay Ate Nini ng Australia. Idol, maraming salamat po. Mag-iingat po kayo lagi dyan. Ayan si Bagwis mga kasinag. Di ba ang kisig-kisig pa rin. Ano, iwan ka namin dito. Ha? Iwan na pala kita dyan. Ano? Busog agad siya mga kasinag. Yung dala ko na karning kalabaw, fresh na fresh yung mga kasinag. Niyiluhan ko lang. Kita niyo naman kanina, pulang-pula pa. Parang pa yan, parang bagong katay pa siya. Yung dala kong sinlaki yata ng palad yun, pero manipis naman ang hiwa. Hindi niya naubos. Busog agad mga kasinag. Ano? Uwi na ako at maulipat pa ako ng kambing. Ha? Bagwis? Hindi na makasagot sa kabusugan. Ayan mga kasinag, iwanan mo natin si Bagwis. At ililipat ko pa yung kambing. Tapos tulungan ko pa si Mrs. magpakain ng baboy. Medyo hapon na rin naman. Sa lahat ng mga viewers, subscribers, maraming salamat mga kasinag sa walang sawang pagtangkilik nyo sa aming YouTube channel. Hanggang dito lang mga kasinag, bye bye.